Ito yung mga kalaban yan. Subukan na natin kung kakayanin ito yung malaki na to. Yan yung diferensya nila. Yan. Hala ka. Hala ka. So yun, sub sa inyo mga Ajino. Laro lang tayo ng gagamba ngayon kasi may nagko-comment dyan. Gusto nyong laruin natin to. And yung kalaban niya naman, so ito lang nasa picture, yun nandyan. Maliit lang yung kalaban, no. Normal lang din na gagamba pero maliit talaga. Tapos malaki to. Pero subukan natin kung maglalaro. Tapos marami tayong ganito ng malalaki. Susubok natin yun sa malalaking gagamba din natin. Pero ngayon maliit lang muna, no. Ito, pakita nyo to. So ito siya. Ito yung mga kalaban yan. Subukan na natin kung kakayanin ito yung malaki na to. Yan yung diferensya nila. Yan. So kung may napili na kayo, no, ready natin. Subukan na natin mga Aji. Dali. Game mo nga. Sige nga, game mo nga. Kagat. Nako. Luko-luko kasi. Laka. Parapin lang natin. Parapin natin. Sabay. Sinasaputan niya na ano, hindi pa nagkaagatan. Wala ka. Dalawa. Ayo, ket. Hala ka. Hop, tabla. Sabay. Uy, hindi talaga mahuli, oh. Hala ka. Pangalawa. Naku, stick yun nakagat tong ano, no. Pangalawa na, oh. Wala ka. Hop, takbo ulit. Nakatakbo ulit. Grabe kumagat to. Gigil ah. Tibay na ito. Galing umilag ah. Doon na. Pakyat. Wala ka. Kung ano? Hindi ka ipilit. Hop. Aray. Naku, parang wala na. Napasaktan na to. Nagat na naman yung paa, oh. Hala ko. Huwag mong bitawan, masaputan ka dyan. Huwag mong bitawan. Skras siya kasapot dyan. Ala ka, nakatakbo po dito, nakatakbo. Tumakas mo yun, hindi mauli-uli. Parang langka yung itsura niya. Baman yung... Baka kayo ng mga dulok nyo, ha?
Hala ka. Hala ka. Maagat. Grabe. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Ang laki ng katis ng ano nung gagamba. Hala ka. Hindi niya talaga takbo siya. Nakatakbo. Nakatakbo. Ako dali ah. Skas siya. Last one na lang, Will. Last one na lang. Kasi ano na rin yung gagamba. Healthy food. Saan, Will? Wala na. Op. So yun lang mga Ajay, no? So nakita nyo naman, yung video hindi naman nagsisinungaling, mas matapang talaga to. Kaso kasi kakakuha lang to kanina. Eh hindi man to na kondisyon. So mas maganda sana kung na kondisyon din to, no? Try natin yung mga sunod na video. Kasi meron akong malalaki dito. Pero yun lang, no? Sana nag-enjoy kayo sa laban ng gagamba. And huwag nyo kalimutan sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, so mag-subscribe na kayo. So hit nyo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload na. Mabasag yung salamin ta! Mabasag salamin ta! Ayan yung baby natin dun, no? Tapos yun lang, tabi ko muna to, then may papakita ko sa inyo. Post mo muna, baby. Post mo. Yan. So yan. Meron tayo dyan. Then sige mo, baby. Meron dito. Yan. Kasi marami tayong kinuha, no? Meron dito isa. Ito malaki. Yan, malaki yan. Yan. Tapos meron pa to. 4. Yan. Saan tayo nito? Ito, isa pa. Ito maganda-ganda kasi payat to. Payat na napakahaba. Yan. So, isa pa. So yun lang, yun yung mga gagamba natin na try natin laruin, no? So, kondisyonin natin yon. And siguro maglalaban pa ako ng isa pang laban ng gagamba.